pakilala. Ako po si JC, manager po dito sa KTM and Kawasaki Bikes Calamba. Uy, anong meron ngayon? So basically, dito po tayo ngayon sa Wheeltech Vloggers Night. It's our very first Vloggers Night. So the aim of the event is to help and pag-ipunin lahat ng mga aspiring and beginning motovloggers in the motoring community para matulungan natin silang magkaroon ng mga exposure, mga content na maganda. And connections, Yes, siyempre. of course, connection din with other vloggers din. Yes. Siyempre, salamat tayo dito sa motoring community, di ba? Napakagandang project yan, boss. Sige, congratulations. Thank you. Pero, meron ako nakita dito sa harapan mo. Ano to? Salamat. So basically, this is one of a kind bike ng aming boss Roscoe. So he owns this. So this is the Kawasaki H2R Carbon. Bakit sinabing one of the one? One of a kind kasi nag-iisa lang siya sa Talaga? Pilipinas. Wow! The only unit in the country or in Asia, to be exact. One in the country, owned by our boss, and then Wheeltech, of course. And I heard parang iba yung pangalan nito, tama ba? Yes, so this is the H2R Carbon. So hindi siya yung typical na H2 na nakikita nyo sa mga dealership. So this one is a track-only bike. Hindi siya po pwede sa kalsada kasi una, wala siyang headlight, wala siyang side mirrors. Talaga? Ano pang race? Ano lang siya? Yes, pang race, pang track bike. Wow. Kung papansin niyo po, carbon ang kanyang front. Sobrang gaang, no? Yes. Tapos yung makina nito is... This is a liter bike and then supercharged. Wow! Kung nanood po kayo ng Top Gun, ganito po yung gamit ni Maverick, pero yun yung street legal bike. Ito, Ito, hindi siya street legal, so track only bike. So, wala siyang passenger seat eh. Only meant for the rider. Alright, so, boss, balita ko, papa soundcheck na daw to kay Batman. Oo, papa-soundcheck natin to kay Batman. Alright. Nakaka-rindi yan. Ay, ano? Ito ba yan? Ito. Yan. So, yun guys, makita nyo ba, i-add natin. Last red bag for the night. Ay, mamaya, sige. Iinitin ko naman yan eh. Papainitin pa. So, yun guys, si Barman ang susubok or mag-red bump ng ating H2R. Okay, so... Alright, sa Pilipinas. May-ari nito, may-ari ng Wheeltech. Boss natin. So, ayun, so shoutout sa mga vloggers na dumating dito sa maraming salamat po sa pagpunta nyo and hopefully makasama namin kayo sa susunod. Ayun. Hindi yun. Ayun na, 5-4. Kawasaki CX2! Woo! One and only the man! Woo! Iba to? Dapat talaga, sapat lang yan. Hihimatay ng talaga. Pa-start mo sa umaga yan. Sa subdivision nyo. Nakakagulat kahit alam mo na. Thank you so much. So guys, nakita nyo kung gaano kalakas, gaano kaganda sa tenga, pero malakas, masakit, pero it's a music for the ears, lalo sa mga rider. Kaya thank you so much, Wheeltech, sa pag-invite kay Batman dito sa Laguna. And ingat guys and ride safe. Wow.